So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-organize ng Google browsers. Dahil ang mga freelancer or entrepreneurs, marami ang projects. So it also means madami tayong mga files. At para ma-separate natin ang iba't ibang client, we need to learn how to organize our browsers. For this episode, ituturo ko sa inyo from creation to adding folders and links to managing all our files. So let's start episode number 6. Ngayon, magbibigay ako ng konting overview on how to create a new account for your web browser. So ako, gumagamit ako ng Google Chrome. So dahil si Google Chrome, meron siyang ability to add different accounts sa web browser mo. So bakit nga ba ako nagkakaroon ng different accounts sa web browser? Ang nagagawa nito sa akin is ino-organize niya yung mga links ko, yung mga folders ko into a specific account na related lang dun sa account na yun. So, for example, on your upper right corner, makikita ko yung name ng account ko, and sa browser ko, or itong tinatawag na bookmarks bar, is makikita ko yung different folders and different links and different links na related sa account na to, na gusto kong ma-access within this web browser. So, ano yung nagagawa nito for me? Nasi-separate niya yung mga working files ko or working links ko dun sa mga personal links na ginagamit ko. So, this account is my personal account. So, meron akong isang ginagamit na browser. So, kung makikita nyo, ay dito sa lower or sa bottom, I have this different Google Chrome icon. Kasi itong mga icon na to is meron akong different accounts. So, itong second account na inopen ko, name niya is Tommy Sarah. So, this account is specifically related dun sa job ko or lahat ng may kinalaman sa current account na tinatawag kong Tommy Trader, or yun yung project na hinahawakan ko today. So, lahat ng nandito is meron din different folders, and itong different folders na to, related lang to dito sa Tommy Trader. So, lahat ng nandito is different dun sa folders or sa mga links na nandito sa personal account ko. So, in that way, nasa-separate ko yung personal at saka yung working files and links ko. So, paano ba gumawa or mag-add ng account sa web browser? So, on your upper right, click mo lang tong account na yon, or sometimes it's guest. For new user, may makikita lang kayong blank dyan or guest. So, punta kayo kay Manage People. Then, makikita nyo lahat ng accounts na related sa inyo. In my end, I already have 3 accounts na itong 3 accounts na yon may kanya-kanyang folders, files, links na nandiyan sa loob. So, I will add a new account for a specific project. So, add a person. Then, name ko to as Spark. Kasi Spark is a new account that I'm managing. So, meron siyang option to select an avatar. So, in my end, let's just use this awesome face. Or etong support na lang. Then, create desktop shortcut for this user. So, pwede mo siyang i-uncheck kung ayaw mong magkaroon ng ganitong shortcut sa desktop mo. Or dun sa pinaka-desktop screen mo, ayaw mo ng ganito,
i-uncheck mo lang to. Pero, in my part, naglalagay ako nito para mas madali ko siyang ma-access. So, I create a desktop shortcut para sa user na to. And, pwede mo rin siyang ipin dito sa ilalim. So, kapag na-create mo na siya, pwede mo siyang i-right click then pin to taskbar para maging ganito siya. Nandyan lang siya kahit wala siyang naka-open na browser, nandyan lang siya for easier link. So, Spark, supervise this person to control and view the website they visit from your Google account. So, in my end, ile-left uncheck ko lang siya. Why? Because ayokong ma-supervise to or makontrol yung mga kung ano yung binivisit ko sa website na to. So, walang ganon. So, save ko lang. Then, mag-create siya ng new browser. And, ang name niya is Spark. So, ayan yung avatar na pinili ko. And, pag kinlik ko yung manage people, isa na siya sa accounts ng web browser ko. So, pwede ko na siyang maselect. So, at the same time, dito sa part na to, pag kinlik ko yung X, nawawala yung web browser. So, ang gagawin ko lang is, pag sinelect ko ulit yung browser na yon sa desktop ko, I can use right-click and pin to taskbar. At kahit i-exit ko to, andun pa din siya. And I can easily view it again. Kasi nandun naman siya sa taskbar ko. So, for easier viewing din, is minsan, sinasign in ko siya to Chrome. So, para automatic na yung mga Gmail ko or G Drive or anything related sa Gmail account na yon is magiging related dito. Or, in layman's term, pag in-access ko siya sa ibang desktop or sa ibang computer, once naka-sign in ako at nilog in ko yung account na to sa ibang desktop or sa ibang computer, mare-retrieve ko kung ano man yung mga folders or files na nandito. So, yun yung advantage kung bakit natin siya isa-sign in. So, sa part na to, ang gamit ko is admin@spark.io. Next. Siyempre, password ko. So, once na na-log in ko na siya or na-sign in ko na siya, ang unang lalabas sa'yo is you've signed in and turn on sync. So, kung na-access mo siya sa ibang browser or sa ibang desktop, pag na-access mo siya sa ibang desktop, possible mong makuha yung mga nandun sa nakasave sa folder mo or sa na within that browser. So, kapag kinlik ko yung okay, I got it or okay, got it, pansinin nyo, nag-change yung bookmarks bar ko at na-retrieve yung mga nakasave kong URL or folders. So, kapag nag-visit ka sa ibang desktop, retrieve mo lang yon. No need na gawin mo ulit lahat or gawin mo ulit or i-save mo lahat or i-bookmark mo lahat ng binookmark mo before. So, palagi mo siyang ma-retrieve. So, para ma-organize mo yung bookmarks bar mo, right-click mo lang itong bar na to, yung space dito sa taas, then click Bookmarks Manager. So, ayan yung mga folders na kinreate mo. So, kung mag-create ka ng new folder,
kung mag-create ka ng new folder, right-click mo lang tong space ulit, then add folder. Let's say, sample folder. Tapos click mo lang tong bookmarks bar na to, para dito siya mag-save sa loob ng folder na yon. Then, save. So, andito na yung bagong folder mo. So, pwede ka na rin dyan mag-save ng mga link. So, like, example, google.com. Gusto mo siyang i-save. So, click mo lang yung star, bookmark this page, save mo siya under dun sa folder na yon, na sample. So, done. Pag binisit mo yung folder na yon, makikita mo yung binookmark mong page. So, kapag kinlose mo yung browser mo, at kinlik mo ulit yung account na yon, makikita mo yung folder na yon na kinreate mo. Oops. Then, makikita mo yung link na binookmark mo. So, mabilis. Ma-retrieve mo yung accounts. So, another feature kung bakit pwede mo i-save yung account mo is settings. Pwede kang maglagay ng mga URL na within this page, within this account. On startup, ibig sabihin, pag binuksan mo yung browser mo, yun yung unang lalabas na mga browser. So, paano siya gawin? Let's say, add a new page. Spark.io/realtyph. So, ito yung isa sa mga URL na madalas kong i-visit gamit tong account na to. So, add. So, kapag kinlose ko tong account na to, at kinlik ko siya ulit, or inopen ko siya ulit, ang unang lalabas is yung first URL kanina, yung zoho.com, and yung second URL na nilagay ko, which is spark.io realtyph. So, yan yung advantage ng bakit may different accounts. Same as yung sa personal account ko, kapag kinlose ko siya at inopen ko siya ulit, automatic binubuksan niya yung mga Gmail accounts ko kasi yun yung nilagay ko and yung Zoho mail ko. And yung mga folders ko, andun din. Lahat ng nakasave kong links, andun din. Same as with yung work ko, is binubuksan niya yung mga default folders na kailangan niyang i-open. So, andun din lahat. So, pag kilik ko din yung Spark ulit na account, mag-open din yung URL na nilagay ko at the same time yung bagong folder na nilagay ko. So, I hope may natutunan kayo and na-gets ninyo kung paano mag-create ng user account sa web browser. Ma-organize nyo yung mga links na binivisit nyo, ma-organize nyo yung mga files na usually yung ginagamit ninyo for work or for personal use. So, I hope marami kayong natutunan today, and kapag nagustuhan nyo ang video na ito at natuto kayo sa video na ito, please click on the like button. At kung meron kayong mga questions, may mga feedbacks or comments kayo, i-comment nyo lang below. And kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Just click on the subscribe button and the bell icon para ma-notify kayo sa mga next episode ko. So, to know more about me, just visit my website, sarahbernardinaborja.com, or follow me on Facebook and Instagram at sbbmaster09. So again, this is Sarah Borja, and see you on my next episodes.